Welcome. Like, Subscribe. welcome to my channel, Ping Bicolena Vlog. Ayan guys, magsigang tayo ng ulo ng isda. Ayan. Sigang tayo guys, ayan. Alam nyo guys, kwento ko lang yung amo ko. Dati, yung ganyang ulo, hindi nila pinapakailaman niya, binibigay sa amin. Ngayon, nung matikman ng sinigang ko, ayan, hindi na kami nakakatikim ng ulo, pati yung ulo sa kanila na ginagawa na nila ng soup. Gustuhan nila yung lutong Pinoy, diba? Ayan guys. Ayan guys, baka nagtataka kayo, ang dami ko naman nilagay na gulay. Ayan ang sikreto ko guys. Makatikim man lang kahit sabaw, gulay, sapat na. Buhay OFW, ayan. Kasi guys, iyan, ubos siya ng amo kong lalaki, grabe siya. Kaya, dinagdagan ko lang yung gulay niya. Para, at least, may matira sa amin na gulay. Okay na yun. Diba? Yan ang ating sinigang sa sampalok. Thanks for watching.